Kamusta na kayo dyan mga ka-OFW? Welcome back dito sa aking channel, Jason's Escapade Ideas. Para sa mga susunod pang mga videos, mga tips at mga gabay sa pagmamaneho sa kalsada, just click the subscribe button and ring the bell. Maraming salamat sa inyo. Ngayong araw na ito ay pag-aaralan naman natin ang tungkol sa parallel parking. Alam ko marami sa atin at isa na rin ako doon na nalilito o hindi gaanong marunong sa parallel parking. Pero dahil sa araw-araw ko ginagawa ito at araw-araw akong nagmamaneho, nakasanayan ko na at naging 100% perfect na ako sa parallel parking. Kaya ituturo ko naman sa inyo kung paano ang tamang parallel parking. Kaya fasten your seatbelt. Ito na ang pinakamadaling paraan o technique sa parallel parking. Panoorin niyo. Irerekomenda ko sa inyo na itapat ang side mirror bilang panimula. Marami ang nagsasabi na dapat daw itapat sa hulihang bumper sa halip na side mirror at iyan ay tama. Pero kapag pinark mo na kotse mo sa kotse na mas o parehas ng sukat ng kotse mo, sa pagtatapat mo sa side mirror, yung puwitang bumper ay maitatapat din. Kaya ko ito nasabi mga ka-OFW ay dahil kung itatapat mo ang side mirror sa halip na puwitang bumper, ay dahil sa nakaupo tayo malapit sa mga gulong at mas nakikita ang salamin kaysa puwitang bumper, na kahit na yung mas may experience na driver ay nahihirapan din na magtapat sa puwitang bumper. Ngayon, ang tanong, ito bang teknik na ito epektibo sa lahat ng oras? Ang sagot ay oo, pero kailangang mag-adjust. Sa teknik na ito, meron tayong dalawang reference point na dapat i-considered to determine yung layo kapag nagmamaniobra tayo. Una, ang pagtapat ng iyong side mirror sa side mirror ng kotse na katapat mo, at ang pangalawa naman ay ang pagtapat sa plaka sa bintana mo. Pwede namang magamit kahit na alin sa dalawa. Pero kapag gusto nyong gamitin yung unang teknik, halimbawa, mas mahaba ang sasakyan mo, sasakyan na katapat mo, instead na pagtapatin yung parehas na side mirror, mag-forward ng kaunti. At kung maliit naman ang sasakyan, i-align mo ang salamin at pagkatapos, isang kumpletong kanang maniobra, ibalik, itapat sa plaka ng sasakyan sa gitna ng bintana mo, tapos maniobra na buo sa kaliwa, back up hanggang makuha ang parking spot. Kapag naman yung ikalawang teknik ang pinili mo bilang reference point, simulang itapat ang kahit na anong size ng sasakyan mo, pero siguraduhin mong kakasya ka sa spot, maniobra ng buo sa kanan at back up mo. Kapag naman mahaba ang sasakyan, itapat ang plaka malapit sa kanan ng bintana. Kapag maliit naman sa bandang kaliwa ng bintana, tapos isang buong maniobra sa kaliwa, tas back up hanggang sa maging straight ang parking. Kahit alin ang piliin yung technique, yung side mirror o kaya yung sa plaka, sa puwitan, hanapin nyo lagi yung inyong reference point na mas komportable kayo at gamitin nyo sa mga susunod na pag-park ng parallel. Halimbawa, kung komportable kayo sa reference point na yung pindutan ng bintana towards sa plaka sa kabila o kaya yung hawakan sa pinto, kahit ano na maging komportable kayo, gawin nyo. O ayan, may bago na naman tayong natutunan, ang parallel parking. Sana may apply nyo ito sa araw-araw nyong pagdadrive. At sa mga nagsisimula pa lang, sana'y manapulot kayong konting kaalaman sa akin. Kaya hanggang sa susunod pang mga videos, just click the subscribe button and ring the bell. Jason's Escapade Ideas. Maraming salamat sa inyo. Paalam.